Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Agnes na nasa Malaysia. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, Agnes na lang ang itawag niyo sa akin. Sa ngayon ay narito ako sa Malaysia, pero malapit nang matapos ang kontrata ko dito. Kababalik ko lang dito nung nagsimula ang pandemic, kaya sobrang nag-alala ang pamilya ko sa Pilipinas. Buti na lang at hindi ako nawalan ng trabaho. Stay in ako sa trabaho at mabait ang mga employer na pinagsisilbihan ko. Trinato nila ako na parang pamilya, kaya kahit pandemya ay nagtrabaho pa rin ako sa kanila. Naapektuhan lang ang sweldo ko noong kasagsagan ng pandemic dahil syempre, naapektuhan din ang income ng mga amo ko. Pero okay lang dahil ang importante, hindi nila ako pinabayaan. May karanasan akong nais kong ibahagi dahil naniniwala akong kapupulutan ito ng aral ng inyong mga tagapakinig. Kaya sana ate, mabigyan ito ng pagkakataong maitampok sa inyong programa. Hay naku Jacob, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na ibaling mo na lang sa iba ang pagmamahal mo dahil wala kang maaasahan sa akin? Ikaw talaga ang totoo kong minamahal, Agnes. Kaya pakiusap, huwag ka sanang magalit sa akin. Paano naman ako hindi magagalit? Ang kulit-kulit mo.
Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na wala kang pag-asa sa akin, pero hindi mo maintindihan. Ay, nakakainis ka na. Di ka ba napapagod sa pagpunta dito sa bahay? Samantalang sinabi ko na sa'yo na wala kang pag-asa? Kahit paanong mangyari, hindi ako mapapagod, Agnes. Mahal kita at handa akong gawin ang lahat para sa'yo. Ay nako, makulit ka talaga, Jacob. Wala ka ngang pag-asa. Busted ka na. Basta ito ang tandaan mo. Hindi ako mawawalan ng pag-asa. Tandaan mo sana yan. Ay naku, ang kulit mo talaga. Nakakainis ka na. Nabwibuisit na ako sa'yo, Jacob. Hindi mo dapat trinatrato ng gano'n ang manliligaw mo, Agnes. Ha? Itay? Bakit ba gano'n ang pakikitungo mo kay Jacob? Ano bang kasalanan niya at pinapahiya mo yung tao? Kasalanan niya? Itay, ilang beses ko na siyang sinabihan na ibaling na lang niya sa iba ang sinasabi niyang pagmamahal, pero pumaparito pa rin siya. Anak, kung mabuti ang intensyon ng taong bibisita sa iyo, abay dapat lang napakitaan mo rin siya ng mabuti. Itay, Mali ang ganyang ginagawa mo, Agnes. Baka isang araw bastusin ka sa labasan. hindi magagawa ni Jacob na bastusin ako, Itay. Kilala ko siya. Oh, yun naman pala. Bakit ganon ang pakikitungo mo sa kanya? Ano ba ang ayaw mo kay Jacob? Disente siyang tao. May permanenteng trabaho pa. Wala po akong nararamdaman para sa kanya. Ayoko kay Jacob, Itay. Kahit ako, hindi ko gusto ang ginagawa ni Agnes. Kung ako lang ang masusunod, gusto ko si Jacob. Siya ang nais kong maging manugang natin. Mabait, disenteng bata, at higit sa lahat, may permanenteng trabaho. Ay, sinabi mo pa, hindi tulad nung nakakapalagay ang loob ni Agnes na isang tambay. Sino? Yung border ni Ate Ising. Nakikita ko sila. Minsan, nag-uusap sila ni Agnes sa bakuran. Ganun ba? Napansin ko nga nung minsang nagpaalam si Agnes na lalabas, may bibilhin daw siya sa bayan. Pero ang hindi niya alam, nakita ko yung lalaking yon na naghihintay sa kanya sa labas ng bakuran. Sabay silang umalis. Abay, hindi po pwede yan. Bakit naman ganon? Bakit sa labas sila nagtatagpo? Masang-ayon ako sa ginagawa ni Jacob na binibisita niya si Agnes dito sa bahay kahit lagi siyang pinapahiya ng anak natin. Ay, naku Jacob, hindi pa dumarating si Agnes. Nasa labasan pa siya. May sinadya siya sa bayan. Ganun po ba, Aling Dalen? Oo, Jacob. Ay, pumarinig ka muna. Pumasok ka muna. Dito ka na maghintay. Nako, huwag na po. Babalik na lang po ako mamaya. Ano? Ay, nandito ka na nga. Okay lang po. Babalik na lang po ako kapag narito na si Agnes. Oh, sige. Ikaw ang bahala, Jacob.
Jacob ang masugid kong manliligaw, Ate Emmy. Ramdam kong handa niyang gawin ang lahat para sa akin. Ewan ko, pero talagang wala akong nararamdaman para sa kanya. Hindi rin namang masasabing walang dating si Jacob dahil maraming nagkakagusto sa kanya sa aming lugar pagdating sa panlabas na anyo. May permanente din siyang trabaho, gaya ng laging sinasabi ng aking mga magulang. Higit sa lahat, siya ay kapita-pitagan at disente. Kaya wari ko'y may kakaiba sa akin dahil parang hindi ko nakikita ang mga katangian ni Jacob, kaya patuloy ko siyang pinapahiya. Ano ka ba naman, Jacob? Hindi ka ba talaga nakakaintindi? Imbes na asikasuhin ko ang dapat kong asikasuhin, hindi ko magawa dahil nandito ka na naman. Linggo naman ngayon, Agnes. Araw ng pahinga. Kaya inakala kong hindi ako makakaabala. Ikaw na rin ang nagsabi, araw ng pahinga. Batid mo rin sigurong iniistorbo mo ako. Agnes? Ano bang dapat kong gawin para tigilan mo na ako, Jacob? Sinabi ko naman, titigil lang akong mahalin ka kapag ikinasal ka na. Kapag hindi ka na malaya. Die hard ka talaga. Kahit pinapahiya na kita, parang wala pa rin sa'yo. Ganyan talaga ang totoong pagmamahal, Agnes. Ay nako, letseng pag-ibig yung sinasabi mo, Jacob. Ang mabuti pa, umalis ka na dahil gusto ko nang magpahinga. Umalis ka na, utang na loob! Tano, nahihiya na rin ako sa inaasal ng anak natin. Ako man. Nakausap ko nga si Jacob kahapon. Ganun ba? Humingi ako ng tawad sa kanya dahil sa inasal ni Agnes. Anong sabi niya? Talagang mabait si Jacob. Wala raw anuman ang ginagawa ni Agnes. Siguro, wala lang daw sa mood ang anak natin. Mabuti na lang at ganun si Jacob. Nakakaintindi. Sinabi mo pa. Kaya malaking kawalan para kay Agnes kung pakakawalan niya ang pagkakataong mahalin ang isang kagaya ni Jacob. Nasaan si Agnes? Naroon siya sa kwarto niya. Na naman? May problema ba siya? Ilang araw na siyang nagkukulong sa kanyang silid. Hindi ko alam. Madalas kong napapansin na hindi siya nagsasalita. Tapos umiiwas siya ng tingin. Ano? Bakit kaya? Anong nangyayari sa kanya? Hindi ko rin alam. Kinausap ko na siya. Pero sinabi niyang wag na lang daw nating pansinin at wag daw tayong mag-alala dahil may iniisip lang daw siya. Pero ano yon? Hindi ko alam. Hindi naman niya sinasabi. Ang mabuti pa'y kausapin ko siya. Lalo pat may bibisita daw sa kanya, si Jacob. Ganun ba? Oo, nagkataong nagkita kami ni Jacob. Ipinagpaalam niya sa akin na pupuntahan niya si Agnes. Gusto raw niyang kausapin. Kaya kakausapin ko rin ang anak natin. Sasabihan ko siya para pakitunguhan niya ng mabuti si Jacob.
Agnes, pasensya ka na kung naabala ka sa pagpunta ko. Walang anuman, Jacob. Pasensya ka na pala sa mga inaasal ko noong mga nakaraang araw. Wala sa akin yon. Hindi mo na dapat iniisip pang nakaraan. Nakaraan na eh. Kaya wala na. Iba ka talaga, Jacob. Tapat ka. Hindi ka katulad ng iba. Manluloko. Ano? Agnes, may problema ka ba? Ha? Wala. Wala. Huwag mo na akong isipin. Kung ano-ano kasing nasasabi ko. Agnes, pwede mo akong sabihan ng problema mo. Handa akong makinig. Wala akong problema, Jacob. Huwag kang mag-alala. Ano ka ba? Hindi pwedeng hindi ako mag-alala sa iyo. Ikaw ang pinakamahalaga sa akin. At kung sakaling may problema ka, gusto ko sanang ako ang unang tutulong sa iyo. Jacob. Mahal na mahal kita. Handa akong tulungan ka sa abot ng makakaya ko. Lagi mo sanang tandaan yan, Agnes. Inaamin ko, Ate Emmy, namumroblema talaga ako noong mga panahong yun. Dahil buntis ako. 2 buwan. Pero biglang hindi na nagpakita sa akin ang boyfriend ko at lumipat na sa ibang lugar. Napansin din ng mga magulang ko ang pananahimik ko noon, pero hindi ako umamin sa kanila. Sinarili ko ang mga problemang dumating dahil nahihiya ako sa aking mga magulang. Hanggang sa dumating ang pagkakataong dumalaw si Jacob. Napagdesisyonan kong iparamdam kay Jacob na mahal ko rin siya. Nakipagrelasyon ako sa kanya at hiniling na magpakasal kami at hindi naman ako nabigo, Ate Emmy. Halika nga't yayakapin kita. Huwag mo nga akong yakapin. Ha? Ayoko nang amoy mo. Ano? Pero kaliligo ko lang, Agnes. Ang bango ko nga, oh. Ayoko nga nang amoy. Ha? Nakakasuka ang amoy mo, Jacob. Agnes, bakit? Anong nangyayari sa'yo? Wala. Wala, Jacob. Hindi pwedeng walang nangyayari sa'yo. Ang mabuti pa'y magbihis ka. Pupunta tayo sa doktor. Ha? Ipapakita kita sa doktor para malaman natin kung ano yan. Hindi na, Jacob. Tara na. Magpa-doktor na tayo. Oo, sige. Pero doon tayo sa kaibigan kong doktor. Doon tayo pupunta. Ngayong alam ko ng buntis ka pala. Pakiusap, Agnes, ha? Huwag kang mag-aalala. Gaya ng sinabi ng kaibigan mong doktor, kailangan mong alagaang mabuti ang sarili mo dahil masela ng pagbubuntis mo. Jacob. Lahat ng gawaing bahay, ako na ang bahala. Lalo na ang paglalaba. Ayoko na ikaw ang maglaba. Ingatan mo ang sarili mo. Oh, anong problema? Bakit ka nagbuntong hininga?
Wala. Wala, Jacob. Pwede ba, Agnes? Huwag kang mag-isip ng kung ano-ano. Hindi ka dapat ma-stress kasi nakakatakot ang pwedeng mangyari sa'yo at sa ipinagbubuntis mo. May mali. May kalokohang ginawa ang anak nating si Agnes. Alam ko ang ibig mong sabihin. Wala pang 1 buwan mula nang ikinasal siya kay Jacob, pero buntis na siya. Ay, naku. Nakakahiya si Agnes. Iniisip ko ang manugang natin, si Jacob. Anong ibig mong sabihin? Natatakot ako sa maaari niyang gawin. Yun na nga. Ay, paano na ito, Tano? Obserbahan natin sila. Pero dapat tayong maging handa sa kung anuman ang mangyayari. Nakatulog na si baby. Halika na, kain na tayo. Jacob, Bakit, Agnes? May problema ba? patawarin mo ako, Jacob. Ha? Patawarin mo ako. Agnes, hindi ka dapat umiiyak. Bakit ba? Ano bang nangyayari sa'yo? Imposibleng hindi nakarating sa iyo ang usap-usapan dito sa lugar natin. Imposibleng hindi mo alam ang lahat. Imposible. Hindi ako tanga, Agnes. Noon pa man, alam ko na ang lahat. Anong ibig mong sabihin? Noon pa man, alam mong mahal na mahal kita. Batid kong iniwan ka ng boyfriend mong estranghero lang dito sa lugar natin. Boyfriend mong inilihim mo sa nanay at tatay mo. Jacob. Alam ko rin ang mga chismis na kumakalat. Napanakip butas lang ako. Higit sa lahat, alam kong hindi ako ang ama ng ipinanganak mo. Pero wala akong pakialam. Hindi ito naging hadlang sa hangarin ko. Jacob. Patawarin mo ako. Patawarin, Jacob. Hindi ka dapat umiiyak. Baka magising si baby. Huwag kang umiyak. At hindi ka dapat humingi ng tawad. Dahil nararamdaman ko ngayong mahal na mahal mo na rin ako. Oo, Jacob. Mahal kita. Umasbong ang pagmamahal ko sa iyo. Dahil napatunayan ko na mahal mo talaga ako. Agnes. Inuulit ko. Mahal kita, Jacob. Patawarin mo ako sa naging kasalanan ko. Patawarin mo ako.
yung pagkakataon na hindi ko na talaga kayang magsinungaling pa, Ate Emmy, dahil na rin sa tunay na pagmamahal na umusbong at naramdaman ko para kay Jacob. Yun bang damdamin na kapag tapat ka sa isang tao, hindi ka pwedeng magsinungaling? Nang magdesisyon akong umamin kay Jacob, handa na ako sa kung anuman ang magiging desisyon niya. Kung iiwan niya ako, tatanggapin ko dahil kasalanan ko naman. Pero iba ang nangyari, ate. Dahil mas tinanggap at minahal ako ni Jacob. At ni minsan, hindi niya pinaramdam sa anak ko na hindi niya ito tunay na anak. Bago ako pumunta sa ibang bansa, nagkaroon kami ng 2 anak. Ang panganay ko at ang anak namin ni Jacob. Siya ang nag-aalaga sa kanila habang ako ay narito sa ibang bansa, pati na rin ang aking mga magulang. Hinihikayat na nga niya ako na mag-for good, ate, dahil kaya niya naman daw kaming buhayin. Bagay na totoo naman. Kaya kapag natapos ang kontrata ko dito, uuwi na ako sa ating bansa at babalik na ako sa pamilya ko. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Agnes. Agnes, salamat sa pagbabahagi ng iyong karanasan. Kung patuloy kang naglihim sa asawa mo, marami sana akong maipapayo sa iyo. Pero dahil pinili mong maging tapat sa kanya, wala akong ibang masabi kundi saludo ako sa iyo. Hangad ko sa inyo ang walang hanggang kaligayahan bilang isang pamilya. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga pagsubok na karanasan. Ligaya at lumbay nagbibigay